Gaya ng marami ay na-bill shock o nagulat din kami sa biglang pagsipa ng Meralco bill namin nitong mga nakaraang buwan na higit sa doble ang itinaas. Inaasahan naman na tataas talaga ang konsumo ng kuryente tuwing tag-init pero ngayon lang tumaas ng ganito yung bill namin. At sakto dahil marami sa inyo ang nag-request na gawan ko ng content ang Meralco. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Meralco at kung ano ba yung mga binabayaran natin at ang mga dahilan sa pagtaas ng mga Meralco bill natin. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Meralco noon pang panahon ng mga Amerikano mga kasangkay. Noong March 24, 1903, nakuha ng negosyanteng Amerikano na si Charles M. Swift ang prangkisa para magtayo ng electric company at mag-operate ng electric straight railway system sa Maynila. Tinatag ni Swift ang Manila Electric Railroad and Light Company o Meralco. Noong 1904 ay binili ng Meralco ang pinakaunang electric company sa bansa na La Electricista at ang tramway company na Compañía de los Tranvías de Filipinas na parehong itinatag noong panahon pa ng mga Kastila. Di nagtagal ay ipinakilala ng Meralco ang pinakaunang modern mass public transportation system sa bansa na mga electric streetcars o tranvia. Sa loob ng 4 na dekada ay tranvia ang naging pangunahing pampublikong transportasyon sa Maynila. Pagsapit ng 1915 ay mas malaki na ang kinikita ng Meralco sa electricity generation at distribution kumpara sa public transportation nito. Kaya noong 1919 ay opisyal na pinalitan ang pangalan ng kumpanya sa Manila Electric Company. Nang maganap ang World War II ay nasira ang mga railway system sa bansa kasama na ang mga tranvia ng Meralco. Kaya matapos ang gyera ay binitawan na ng kumpanya ang kanilang transportation business at nag-focus na lang sa electric power distribution. Bagamat nagpalit na ng pangalan at wala na rin sa railroad business ay patuloy pa rin ginamit ng Manila Electric Company ang nakasanayan nitong pangalan na Meralco. Noong 1974, nagtapos ang parity rights o yung espesyal na pribilehiyo ng mga Amerikano na magmay-ari ng mga negosyo sa Pilipinas kapantay ng mga Pilipino. Kaya bago pa man dumating ang taon na to ay marami ng mga kumpanya sa bansa na pag-aari ng mga Amerikano ang ibinenta na sa mga Pilipino. Noong 1960 ay hawak pa ng American company na General Public Utility o GPU ang Meralco. Pero dahil sa 1974 parity rights deadline ay naghanap na agad ang GPU ng mga Pilipino na pwedeng pagbentahan ng Meralco. Maraming nilapitan na malalaking negosyante ang GPU pero walang nangyari dahil malaking sugal ang Meralco na isang public utility at nangangailangan ng sobrang laking kapital. Hanggang isang grupo ng mga investor na pinangunahan ni Eugenio Lopez Sr. ang nakipag-usap sa GPU para bilhin ang Meralco. Si Lopez Sr. na galing sa pamilya ng mga hasyendero sa Iloilo ay kilala ring negosyante na may-ari ng pinakaunang TV network sa bansa na ABS-CBN. Noong 1961 ay itinatag ng grupo niya ang Meralco Securities Corporation na ngayon ay kilala na bilang First Philippine Holdings Corporation. Noong January 1962 ay naganap ang makasaysayang pagbili nila Lopez Sr. sa Meralco na itinuturing na pinakaunang major American company sa bansa na napunta sa kamay ng mga Pilipino. At dito na nagsimula yung tinatawag na Golden Age ng Meralco. Sa ilalim ng pamamahala ni Lopez Sr. ay nakapagtayo ang Meralco ng mga bagong power plant kada 18 buwan. Dahil dito ay lumawak ng 5 beses ang kapasidad ng kumpanya sa paggawa ng kuryente mula 300,000 kilowatts na naging 1.5 million kilowatts sa loob lang ng 10 taon. Noong mga panahon na to ay isa rin ang Meralco sa may pinakamababang singil, hindi lang sa Asia kundi sa buong mundo. At ang nakakabilib pa rito ay nagawa to ng Meralco na hindi umaasa sa garantiya ng gobyerno, kundi sa pamamagitan ng magandang credit standing nito sa international capital market. Sa totoo nga niyan ay mas maganda pa ang credit term na nakuha ng Meralco sa mga international bank kesa sa mismong gobyerno ng Pilipinas.
Pagsapit ng 1969 ay Meralco na ang naging pinakamalaking korporasyon sa bansa na may halagang higit sa 1 billion pesos. Makalipas lang ang ilang taon noong 1972 ay umabot na sa 2.8 billion pesos ang halaga ng kumpanya. Dating magkaalyado ang pamilyang Marcos at Lopez, kung saan nagsilbi pa ang kapatid ni Eugenio Lopez Sr. na si Fernando Lopez bilang vice-presidente ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Pero dahil sa hindi pagkakaunawaan sa negosyo at politika ay nagsimula ang alitan ng dalawang makapangyarihang pamilya sa bansa. Nang idiniklara ni Pangulong Marcos Sr. ang martial law noong 1972 ay inabolish niya ang Office of Vice President na nagtanggal ng kapangyarihan kay dating Vice President Fernando Lopez. Maliban sa pagtanggal ng kapangyarihang politikal ay binuwag din ng rehimeng Marcos ang mga negosyo ng mga Lopez. Ipinasara ang mga kumpanyang pag-aari ni Eugenio Lopez Sr. gaya ng pahayagan na Manila Chronicle at ang pinakamalaking TV network sa bansa noon na ABS-CBN. Kinuha ng gobyerno ang mga broadcasting facilities ng network at ibinigay sa mga crony ni Marcos Sr. At para mapilitan si Lopez Sr. na isuko rin ng Meralco ay inaresto ng militar ang anak niya na si Eugenio Henny Lopez Jr. sa mga gawa-gawang paratang na pakikipagsabuatan daw di umano para i-assassinate ang presidente. Nakipagnegosasyon ang kampo ni Marcos Sr. kay Lopez Sr. na papalayain ang anak kung ibebenta niya ang Meralco. Kaya walang nagawa si Lopez Sr. kundi ibenta ang pag-aari nila sa Meralco noong November 29, 1973 sa halagang 150 million pesos kung saan 10,000 piso lang daw di umano na down payment ang ibinigay sa kanila. Pero kahit natapos na ang transaksyon ay hindi pa rin pinalaya ni Marcos Sr. si Henny Lopez Jr. Nailipat ang pag-aari ng Meralco sa isang shell company na tinawag na Meralco Foundation Incorporated na kontrolado ng bayaw ni Marcos Sr. na si Benjamin Cocoy Romualdez. Sa ilalim ng pamamahala ni Romualdez ay tumaas ang singil ng Meralco ng 100% na sinundan pa ng patuloy na pagtaas sa panahon ng pamamahala niya. Ipinakilala rin ang isang rate adjustment clause na nagpahintulot sa Meralco na magtaas ng singil depende sa pagtaas ng presyo ng langis o mataas na palitan ng dolyar sa piso. Nagtapos ang pagkontrol ni Romualdez sa Meralco nang mapatalsik ang rehimeng Marcos ng 1986 EDSA People Power Revolution. Ang bagong tatag na Presidential Commission on Good Government o PCGG sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Corazon Cory Aquino ang kumuha at panandaliang humawak sa mga shares ni Romualdez sa Meralco. Makalipas ang 5 taon noong September 1991 ay inutos ng Korte Suprema na ibalik ang Meralco sa orihinal na may-ari nito na pamilyang Lopez. Matapos ang 1986 EDSA Revolution ay unti-unting naibalik sa pamilyang Lopez ang mga asset na puwersahang inagaw sa kanila nung panahon ng martial law. Noong September 1986 ay nakabalik sa ere ang ABS-CBN at unti-unting ibinalik ang mga broadcasting facilities nito na kinamkam ng gobyerno ni Marcos Sr. Unti-unti ring naibalik sa mga Lopez sa pamamagitan ng kumpanya nilang First Philippine Holdings ang shares nila ng Meralco na umabot ng 33.4% noong mid-2000s. Mula pa noong 1986 ay pinamunuan na ang Meralco ng anak ni Eugenio Lopez Sr. na si Manolo Lopez. Noong January 2008, nagsimulang bumili ang GSIS ng Meralco shares na umabot ng 27%. Makalipas lang ang ilang buwan, noong October 2008 ay sinubukang kontrolin ng San Miguel Corporation ang Meralco nang binili nito ang 27% shares ng GSIS. Di nagtagal ay umabot na sa 37% ang hawak na shares ng San Miguel kasama ng mga kaalyado nitong shareholders. Dahil dito ay dalawa na ang naging majority shareholders ng Meralco, ang mga Lopez at ang San Miguel Corporation. Para maiwasan ang tuluyang pagkontrol ng San Miguel ay nakipag-partner ang mga Lopez kay Manny V. Pangilinan ng PLDT at First Pacific Group. Mula 2009 hanggang 2012 ay ibinenta ng mga Lopez kay Pangilinan ang halos 30% ng shares nila sa Meralco. Nagdesisyon ang mga Lopez na bitawan na ang Meralco para mag-focus na lang sila sa power generation. Isa pa ay kailangan din nila ng cash para ipambayad sa malaking pagkakautang ng Lopez Group dahil sa mga ginawa nitong business expansion.
Noong June 2010 ay umabot na sa 45.5% ng Meralco shares ang hawak ng grupo ni Pangilinan, kaya naungusan na nito ang San Miguel. Noong July 1, 2010 ay pinalitan ni Manny V. Pangilinan si Manolo Lopez bilang presidente at CEO ng Meralco. Noong namang December 2013 ay ibinenta na ng San Miguel ang shares nito sa JG Summit Holdings ng pamilyang Gokongwei. Ngayon ay grupo pa rin ni Pangilinan ang pinakamalaking shareholder ng Meralco na nasa mahigit 45% ang hawak na shares. Pangalawa naman ang JJ Summit Holdings ng mga Gokongwei na may mahigit 29% shares. May hawak pa rin namang shares ng Meralco ang mga Lopez pero nasa 3.95% na lang. Samantalang ang natitira namang 28% ay hawak ng publiko at ibinebenta sa stock market. Sa totoo lang mga kasangkay ay nag-i-invest din ako sa stock market at meron din akong shares ng Meralco pero sobrang liit nga lang. Isa kasi ang Meralco sa mga stocks na mataas magbigay ng dividend kaya marami ang bumibili nito. Kung madalas kayong magbasa ng Meralco bill ninyo mga kasangkay, ay marahil na napansin at naitanong nyo na rin kung para saan ba yung mga nakikita natin na iba't ibang charges na nakadetalye rito. Kaya para mas maintindihan ay isa-isahin natin kung ano nga ba yung mga binabayaran natin sa Meralco at kung saan to napupunta. Simulan natin sa pinakamalaki na generation charge na ayon sa Meralco ay ang halaga ng kuryenteng binibili nila mula sa mga supplier. Sa madaling salita, ito yung halaga ng kuryente na nakonsumo natin. Sunod ay ang transmission charge o ang bayad sa paghahatid ng kuryente mula sa malalayong planta patungo sa sistema ng Meralco. Ito yung mga malalaking tore na nakikita natin sa mga highway kung saan dumadalo yung kuryente. Ang bayad dito ay hindi napupunta sa Meralco kundi sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na siyang namamahala sa mga transmission lines. Sunod naman ay yung system loss charge o yung bayad sa kuryenteng nawala habang dumadaloy sa mga kable o kawad. Dalawa ang klase nito, yung tinatawag na technical losses at non-technical losses. Technical losses yung natural na pagkawala ng kuryente dahil sa init ng mga kable at transformers. Yung masakit, yung non-technical losses kasi ito yung mga kuryente na nawala dahil ninakaw sa pamamagitan ng illegal na koneksyon o yung tinatawag natin na jumper. Masakit to para sa ating mga consumer na maayos na nagbabayad ng mga kuryente natin kasi medyo malaki rin yung binabayaran nating system loss kada buwan. Sunod ay yung distribution charge o yung bayad para sa pagpapatakbo at pagpapanatili ng mga poste, kawad at metro ng Meralco. Sa kabuuan ng bill ay ito lang talaga yung binabayaran natin na napupunta mismo sa Meralco. Sunod ay ang senior citizen na ginagamit para magbigay ng discount sa mga senior citizens na kumukonsumo ng hindi lalagpas sa 100 kWh. Kasama na rito yung mga institusyon para sa mga matatanda na kinikilala ng DSWD. Sunod ay yung malaki-laki rin na government taxes na sumasaklaw sa lahat ng buwis na ipinapataw ng gobyerno sa Meralco gaya ng Value Added Tax o VAT, Energy Tax, Local Franchise Tax at Real Property Tax. Sunod ay ang universal charges na ayon sa Meralco ay tulong daw natin sa pagpapailaw sa mga nasa off-grid areas o yung mga liblib at malalayong lugar sa bansa na hindi konektado sa main grid ng Meralco. Sunod naman ay ang FIT o Feed-in Tariff Allowance at GEA o Green Energy Auction Allowance. Ito yung mga bayarin na ipinapataw ng gobyerno para pondohan ang paggamit at pagpapaunlad ng renewable energy sa bansa gaya ng solar at wind power. Makakatulong daw to para mabawasan ang pagdepende natin sa mga coal-based at oil-based na mga generation plant na sa bandang huli ay magpapababa sa presyo ng kuryente. Sunod naman ay yung naging kontrobersyal na lifeline charge na ipinapataw ng gobyerno para makalikom ng pondo. Ang pondo na to yung binibigay bilang diskwento sa mga mahihirap nating kababayan at mga poor-piece beneficiaries. Ayon sa Meralco, 2001 pa sila nagsimulang mangolekta ng lifeline rate. Naging kontrobersyal lang daw to nang mabago ang proseso noong 2021. Dati kasi kahit mahirap o mayaman ay pwedeng gumamit ng lifeline subsidy o discount basta hindi lalagpas sa 100 kWh ang nakonsumo mo. Pero noong 2021 ay nagdesisyon ng gobyerno na ang tulungan na lang ay yung talagang mga nangangailangan gaya ng mga poor-piece members at iba pang mga marginalized users.
Pinakahuli sa bill ay yung applied credits o minsan ay other charges yung nakalagay. Pagkakaintindi ko ay dito nilalagay ng Meralco yung mga adjustment sa bill kung may sobra o kulang pa sa mga binayad natin. Kapag may sobra tayo sa binayad natin ay lilitaw dito bilang applied credits o bawas sa bill natin sa kuryente. Pero kung may kulang pa tayo, lilitaw naman to bilang other charges na kailangan nating bayaran. Ayon sa Meralco, 88% ng bill natin ay mga pass-through charges o yung mga bayarin na hindi naman sa kanila napupunta. Taga-kolekta lang daw sila at ibinabayad nila to ng buo sa mga power suppliers, sa gobyerno at iba pang ahensya. At wala raw silang magagawa dahil ang mga charges na to ay mandated ng gobyerno at aprobado ng Energy Regulatory Commission o ERC. Pero sa hirap ng buhay ngayon ay hindi natin maiwasang magtanong na bakit pati yung mga proyekto na dapat ay gobyerno na ang nagpopondo ay tayo pa rin ang nagbabayad. Wala sanang problema kung talagang nakikita natin na nagagamit ng maayos yung mga binabayad nating buwis at yung iba pang mga binabayaran natin sa bill. Tapos dumadami pa yung mga nagrereklamo na mali-mali raw yung reading sa metro nila ng Meralco. Kayo ba mga kasangkay? Ano ang masasabi nyo sa mga binabayaran natin sa Meralco? Lalo na yung sa mga hindi naman natin aktwal na nakonsumo. Tingin nyo ba ay dapat nang baguhin ng batas at tanggalin na yung mga charges na hindi naman na dapat ipinapasa sa ating mga ordinaryong consumer? Pakishare naman ng mga opinion nyo sa comment section sa baba. Ngayong alam na natin yung mga binabayaran natin sa Meralco bill ay pag-usapan naman natin ang tatlong posibleng pangunahing dahilan kung bakit biglang tumaas yung mga bill natin nitong mga nakaraang buwan. Unahin na natin yung pinaka-obvious na matinding init gawa nga ng summer. Alam naman natin na kapag summer ay mas pinapalakasan at mas matagal nating pinapagana yung mga gamit sa bahay gaya ng aircon, ref at mga electric fan. Dahil mas maraming gumagamit ng kuryente tuwing tag-init ay numinipis ang supply nito kaya nagmamahal din ang presyo ng kuryente. Pangalawa naman ay yung pagtaas ng presyo ng langis gawa ng nangyaring gulo sa Middle East. Dahil sa krisis sa langis ay mas tumaas yung generation charge o yung mismong gastos sa paggawa ng kuryente. Marami kasi sa mga planta ng kuryente natin sa bansa ay gumagamit ng coal o diesel. Kaya kapag nagmahal ang krudo sa pandaigdigang merkado ay tumataas din ang halaga ng paggawa ng kuryente. Pangatlong dahilan ng pagmahal ng kuryente natin ay ang patuloy na paghina ng piso kontra sa dolyar. Umaasa kasi tayo sa mga imported na petrolyo gaya ng coal at natural gas para makagawa ng kuryente. At ang mga to ay binibili natin sa ibang bansa gamit ang US dollars. Kaya kapag mahina ang piso ay nagmamahal din ang kuryente. Yan yung tatlong posibleng dahilan mga kasangkay kung bakit nagmahal yung kuryente. Tapos idadagdag pa yung iba pang mga extra charges gaya ng buwis, subsidies at system loss na mandated ng gobyerno. Sa madaling salita ay hindi lang isa ang dahilan kung bakit biglang tumaas ang mga Meralco bill natin. Nagkataon lang na nagkasabay-sabay na nagkaroon ng krisis sa langis, bumaba yung halaga ng piso, tapos panahon pa ng tag-init. Kayo ba mga kasangkay, bigla din bang tumaas yung mga Meralco bill ninyo? Ano pa sa tingin nyo yung ibang dahilan ng biglang pagmahal ng kuryente natin? Pakishare naman sa comment section sa baba. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Meralco? Pakishare naman ng mga kwentong Meralco ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.